The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tawag ko mismo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon at live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA for the Box. Umpisahan na natin ang ating tabang ora mismo mula sa ating satellite office sa Caloocan. Makakasama natin si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Rudy. Magandang hapon po din naman sa inyo, lalo sa ating sa Kabikulan. At kasama mo ngayon, kasama mo ngayon si Rudy, si Agnes Diaz, at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang anak na si Sheena Diaz, 27 taong gulang at ngayon ay nangangailangan sumailalim sa isang operasyon matapos mabalian ng buto sa balikat. Magandang hapon sa iyo, Ate Agnes. Magandang hapon po, ma'am. Opo, Nay, kumusta po yung kalagayan ng inyo pong anak? Ayun po, ma'am, hindi pa po siya na anuhan, ma'am, na operahan po, ma'am, kasi sa kadahilanan po, kulang pa po talaga ang aming financial para po sa sa bakal niya po sa kanyang balikat po, ma'am. Opo. Matanong ko lang po kayo, Nay, ano po yung nangyari? Bakit po nahulog sa hagdanan ito pong anak po ninyo? Kasi, ma'am, nung kapanahunan po, ma'am, na talagang siya ay nag-aaral, talagang nag-work student po siya, ma'am, para makatapos po siya sa kanyang pag-aaral. Tapos po, ma'am, pumasok po siya ang yung fast food po. Ngayon, nalaglag po siya, ma'am, sa hagdanan. Hindi po niya sinabi sa akin na nalaglag po siya. Siguro natakot, nalaman na lang po namin. Nilalagnat po siya, ma'am. Huli na po niya sinabi, ma'am, nung namaga na po talaga yung balikat niya. Okay, so yung anak po ninyo, Nanay, ay nag-part-time sa isang fast food chain. Ngayon, ito po bang pagkahulog ng anak niyo po ay nasa trabaho po, sa oras po ng trabaho? Opo, ma'am, pero hindi po niya talaga, ma'am, sinabi rin po doon sa trabaho na nalaglag po siya. Hanggang ganun na lang po, ma'am, na nag-dislocate po lagi yung kanyang balikat, ma'am. Opo, so ano po yung sabi ng kanyang employer? Tumulong naman din po ba sa pagpapagamot? Hindi po, ma'am, kasi hindi naman po alam nila na nalaglag talaga po yung anak ko, ma'am, Umami naman po talaga yung anak ko, So nung pagkahulog po ng anak po ninyo, nakatayo pa naman at wala pa naman po siyang naramdaman that time? Opo, ma'am, yun lang po. Kasi hindi naman niya alam na talagang ganun. Kaso nga, yung kanyang balikat, ma'am, parang nasa lusagdanan. Opo. So ilang araw pa po, Nay, yung lumipas bago po nalaman po ninyo at nagkaroon po siya ng epekto sa kanyang katawan? Oo, ma'am, yun nga po, ma'am. Yung ang pilay niya hanggang ngayon, hindi pa rin talaga, ma'am, na operahan kasi nga ayaw nga kasalilahanan na pandemic. Tapos ngayon lang namin na asikaso ulit nung bumalik na ulit ang dislocate niya. Opo. So matagal po na nalaman po ninyo yung pagkahulog po ng anak ninyo? Opo, ma'am. Bago niya sinabi sa akin, ma'am, yung talagang nilalagnat na siya, ma'am, namamaga na yung balikat niya. Tapos naibalik naman po talaga namin yung niya, ma'am, yung balikat. Kaya hindi na maganda noong na-MIR na namin dito sa orthopedic.
buto natin sa loob mismo. Opo, ilang buwan ba niyang ininda itong sakit, Nay? Ilang buwan po, ma'am? Opo. Ma'am, matagal na po yan, ma'am. Nung pandemic 2021 pa po yan, ma'am. Ini-India na talaga niya, ma'am. Aha. Ano yung sabi ng doktor patungkol po dito sa sitwasyon ng balikat po ng anak ninyo? Ayun, dinala po namin siya dito sa may, last na ngayong 2024 na bumalik ang dislocate niya, October 29, dinala po siya sa orthopedic po, ma'am. Ngayon, binalik po nila yung balikat at gusto nga ng anak ko, mapuntay siya. Kaso, ang sabi naman ng doktor, tama naman po sinabi ng doktor, natatagal kami pag nandoon sa loob ng magpuntay ko kagad siya. So, ang ginawa ng doktor, pinabalik kami, balik check up ulit. Bumalik na rin kami kung anong araw po siya kami pinababalik. So, nung pagbalik naman po namin, nirefer po niya kami sa MIR po. Opo. Ngayon po, opo. Sinunod po namin. Ano yung sabi ng doktor, Nay? Anong klaseng operasyon ba yung kailangan pagdaanan po ng anak po ninyo? Ano po, ma'am? Anong klaseng operasyon daw po yung kailangan pagdaanan ng anak ninyo? Ano, ma'am? Yung sabi nila, yung dito daw sa ilalim ng balikat, ma'am, eh. Sa ilalim ng balikat, kaya binigyan ako ng panibagong doktor, yung espesyalista talaga dyan sa orto. Opo. Meron na po bang schedule ng operasyon ng anak po ninyo? Ano, ma'am? Dapat nga, ang schedule talaga namin, bukas. Kaso nga, ma'am, hindi ko naman akalain na, lumapit ako sa DSWD, nabigyan naman din ako, pero 80, malaki pang kulang. Ganito nga po, ang problema pa nito, yung kasi namin, yung quotation namin sa kayong subakal sa Pacific po. Ngayon, ang Pacific, ang tinanggap lang nila, yung DSWD, nga 80. Ngayon, malaki pa po talaga ang kulang ko. Ang nilapit ko naman kahapon, doon po mismo sa ospital, sa PCSO, sabi wala naman daw na. Tsaka sa palasakit. Kaya laki na po talaga akong problema. Dahil ang sabi ko, pinintay ko pa ngayon doktor para humingi ulit ng code number ng plan. Okay. Nay, maputol ko lang po kayo na yan, no? So, ibig sabihin po, Nay, marami na po kayong nilapitan para makatulong po sa inyong, or sa anak po ninyo sa pagpapagamot? Ano po, ma'am? Marami na po kayong nilapitan? Yung ngayon lang po, DSW lang po. Tsaka, wala pa. Opo. Ngayon, ayun sa totoo lang, mama, aminin ko naman talaga, hindi ko po talaga alam na itong, niyo po, programa na talagang tumutulong kayo. Mayroon lang talagang isa sa akin na lumapit na talagang in-offer niya sa akin na nalabutan ako kasi bago ko umalis sa bahay, talagang nagdasal ako. Pupunta ko talaga ako. Alam mo kung saan ako pupunta. Pupunta ko ako ng, kay President BBM. Ngayon, po, ang ginawa ko po, ang sabi ng kaibigan ko rin dito, nga best friend ko sa Facebook kasi minsan nagbablog din po ako kasi ang sabi niya, huwag kang tutulungan kita. Okay. Ngayon, ang ginawa ko, sabi ko, ba? Sabi pumunta ka dito sa ganito. Kaya pumunta ko dito sa barangay ng, dito sa barangay 175, kay Kapuni po. Ngayon, nadatnan ko po rito yung mga pumipila. Siyempre po, nagtatanong ako. Kasi marami nagsasabi sa akin na parang stress ka. Kaya sabi ko, oo nga kasi ang anak ko na-stress na rin kung saan lalapit. Opo. So, ang ginawa ko po talaga, ma'am, nagtanong po ako dito. Sir, Nay, ibig sabihin, Nay, answered prayer po yung kahilingan po ninyo, Nay, dahil gusto nyo pong meron pong... Talagang ginamit lang po siguro kayo ng sangkap ng Panginoon kasi bago po talaga ako umaalis yun lang sinasabi ko, bigyan mo ako ng yung taong sangkap na galing sa'yo na ibinigay mo talaga sa akin. Opo. Nay, malakas po kayo. Malakas po kayo kay Lord dahil idinala po kayo sa tamang tao at tamang lugar na makakatulong po sa inyo at sa inyo pong anak para sa kanyang gamutan. Opo, ma'am. Laki ng pasalamat ko po talaga. Pati nga po yung anak ko hanggang ngayon. Opo. Kasi sabi niya sa akin, stress na ako. Sabi ko na, nandito ako sa Ako Bicol. Ang sagot ng anak ko po, nasa Bicol ka? Sabi ko, hindi po. Hindi ako ng tulong na. Kaya sabi ng anak ko, mama, kawawa ka naman kung saan ka kakarating. Pero, hindi niya po alam na dito lang ako sa may barangay 175 sa may Kamarin po. Kasi nakita ko po yung staff na dito.
Nagtanong-tanong po ako kung saan ako lalapit. Okay, Nanay. Talagang inassist ako ni Sir. O sige, Nay. Tanungin na po kita, Nay, dahil naandyan ka, Nay, kay Ka Rudy at wala ka po sa Bicol kung hindi naandyan ka sa Ako Bicol. Nay, ano po yung pinakakailangan po ng anak po ninyo na inilapit nyo po sa aming programa? Ang kadailanan po ng anak ko, ano po, kailangan po talaga ng anak ko yung tulong. Opo, anong tulong yun, Nay? Ang tulong ko po, kailangan operasyon ng anak ko. Okay, operasyon. Kailangan po ng operasyon. Siyempre, nangangailangan po kayo ng malaking halaga para po tuluyan ng maoperahan po ang anak po ninyo. Opo, ma'am, kailangan ko po talaga yung tulong. Okay. Dahil dyan, Nay, dahil kailangan nyo po ng tulong, katabi nyo po yung bibigay po sa inyo ng tulong. Ka Rudy, magandang hapon. Magandang hapon po naman. Ayan, Ka Rudy. Ito pala isang kababayan natin. From Sorsogon pa pala to. Oy, Sorsoganon, Bicolano. Uragon din. Pero dito pa sa naninirahan sa Caramarin, sa Barangay 175. 175. Higit sa lahat, kanina, nakapila siya rito. At dinapitan kagad niya yung isang staff natin. At itinuro naman yung staff natin ako. At inilang ko rin yung kanyang problema. At nakita ko naman, ay talagang tutulungan talaga natin. Swerte siya at People's Day ngayon. Ang Ako Bicol Party List dito sa Camarin, Barangay 175. Kaya tumawag kagad ako sa ating buting Congressman Saldico, upang matulungan itong ating kababayan. Opo, so dahil dyan, dahil tumawag po kayo sa ating buting congressman, ano po yung sagot sa inyo, Ka Rudy? Sabi sa akin ang ating buting congressman, Rudy, bigyan mo na kagad ng 100,000 yan para paoperahan na kagad ang kanyang anak. Ora mismo. Ayun, 100,000 po, Nanay, ang ipinagkaloob po sa inyo ng Ako Bicol Party List. Ano may sabi nyo, Nay? Talagang malaking salamat po talaga. At nagpapasalamat ako sa ating Congressman Saldico at kay Congressman Gail Bungalon at sa kanyang ginamit din tao si Sir Rudy Vizcaya. Yon! Oraso mismo. Yon, si Ka Rudy. Si Ka Rudy ang ginamit na tao para po makarating sa inyo ang tulong. Nanay, ano po yung pakiramdam nyo ngayon, Nay? Masaya po talaga ako dahil nakilala ko kayo at itong programa na ito nandito po sa Caloocan po. Nandito po kayo, nakakatulong po kayo sa mga taong nangangailangan. Opo. Hindi na po talaga sila kung saan pupunta, kundi kayo mismo. Pag nalalaman na kayo ay lumalapit dito. Okay, maraming salamat. Po, ma'am. Maraming salamat din po sa inyo, Nanay, sa pagtitiwala po sa Ako Bicol Tabang Ora mismo at sa Ako Bicol Party List na talagang katulong na kakampi pa. Maraming salamat din po, Ka Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Caloocan City. Samantala, mga ka-aksyon, mula pa rin sa Caloocan Satellite Office, kasama naman ngayon ni Ka Rudy Vizcaya si Sandra Ward, pang-artista Sandra Ward, at ang kanyang hinaing naman ay para sa kanyang anak na 7 buwan pa lamang ng Desyembre or nitong buwan pa lamang ng Desyembre na na-diagnose ng sakit sa puso na kailangang sumailalim din sa agarang operasyon. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Sandra. Yes po, magandang hapon po. Opo, ganda po ng apelido nyo, Nay, Ward. Kano-ano nyo po si Jillian Ward? Ay, di po, si Gillian Ward po, ang apelido po talaga niya is Warde. Meron pong letter E sa dulo. Okay. Po yung Ward lang. Very good ka talaga, Nay. Tama yung spelling po ninyo. Biniro ko lang po kayo, Nay, para naman gumaan po yung pakiramdam po ninyo. Ano pa? Opo, biniro ko lang kayo, Nay, para gumaan po yung pakiramdam po ninyo. Salamat po. Ayan. Medyo emotional kasi ako eh. Opo. Okay, Nay, kumusta po yung kalagayan po ng inyong anak ngayon? Ayun po, nasa bahay po siya. Medyo okay naman po. May mga gamot na iniinom. Opo. Ilang taon na po itong si Aaron? 24 po. Aaron po ba or Aaron? 24 po siya. Aaron ba? Ano ang pangalan? Aaron Alvin Ward po. Ayan, Aaron. Ito pong si Aaron ay wala pa pong sariling pamilya? Meron po siyang partner, meron din po siya isang anak. Opo. So, meron siyang partner, meron din po siyang isang anak. Ito po bang si Aaron ay may trabaho or hanap buhay?
Wala po nasa bahay lang. Kasi mag-aaral po sana yan. Nagtrabaho po siya dati pero tapos na endo na po siya. Ngayon, ang plano ko po yung pag-aralin ulit. At inabutan po siya ng pandemic Natigil siya mag-aral. Ngayon, bala ko mag-aral siya ulit. Kaya lang, nagkasakit naman po siya. Opo. Pangilang anak niyo po itong si Aaron ay? Po, ma'am? Pangilang anak niyo po ito? Ma'am, nawawala po. Pangilan daw. Pangalawang anak ko lang, dalawa lang po yung anak ko, isa pong 34, sa isang 24. 10 years yung gap nila. So eto pong si Aaron ay ang inyo pong bunsong anak. Bunso po siya, bunso. Apo, bunso. Nay, ito pong sakit niyo sa puso, ngayon niyo lang po ba nalaman o noong bata pa po siya ay talagang meron na po kayong nakitang sintomas sa sakit sa puso, ito pong si Aaron? Noon po, pinanganak ko po kasi siya, 7 months lang. So sabi ng doktor, yung heart niya hindi pa masyado na-develop dahil premature. Pero nung pina-check up po siya nung 3 years old siya, doon nakita na meron siyang bulb na magkadikit. Pero sabi ng doktor, sa heart center, na habang lumalaki siya, nagbano naman siya, naghihiwalay naman siya hanggang sa makaabot siya ng 10 years old. Pag hindi siya naghiwalay, magkakaroon ng mga sintomas ng paghingal, paghihina niya. Pero wala naman po nangyaring ganun Opo. So ngayon lang po, buhat ng maliit siya, ngayon lang po siya ulit nagkasakit ng ganyang klase sakit. Opo. Ano daw na yung sabi ng doktor? Base po sa pag-check up niya dito sa anak po ninyo, ano po daw yung maaring rason? Bakit daw nagkaroon ng sakit sa puso itong si Aaron? Siguro po sa mga lifestyle po, sa mga kinakain. Pero active naman po kasi yun sa basketball. Nagba-basket. 5 po matangkad yung anak ko. 5 po yan. 6-footer po yan. Kaya lang, siguro po sa mga kinakain. Okay. So wala naman po sa pamilya ninyo or sa lahi po ninyo meron pong sakit sa puso? Ang sa lahi po kasi namin, ma'am, ang mga asthma, high blood, sa puso, kung yung nagkakaroon sakit sa puso, parang komplikasyon na lang ng sakit, kaya namamatay ng cardiac arrest. Opo. Ano daw yung sabi ng doktor? Anong klaseng operasyon ba yung kinakailangan na isagawa po kay Aaron? Ano, ma'am? Naputol po, ma'am? Opo. Ano yung sabi ng doktor? Anong klaseng operasyon ba yung kailangan gawin kay Aaron? Kailangan po siya operahan agad sa kanyang possible valve replacement sa heart center. Opo. So, meron na ba kayong naipunay para sa operasyon ni Aaron? Sa ngayon po, dalawa pa lang po sa Bicol Party List ang akin na iipon. Pero hindi ko po ma-raise yung amount. Opo. So, paano nyo po natutususan yung pang-araw-araw pong pangangailangan at gamutan, lalo na meron pong gamutan itong si Aaron? Through GL din po na binigay ni Congressman o Kamalapitan, doon ko po na itatawid yung mga gamot niya kasi medyo mahal po talagang gamot sa puso. Opo. So, kulang na kulang po yung pera po ninyo na para po sa gamutan ni Aaron? Sobrang kulang po. Malaki pa pong kailangan po. Opo. Nasa 700,000 po yung kanyang operation. Opo. Sige, Nay, at ilalapit po natin ito kay Ka Rudy Vizcaya, para naman malaman natin kung ano po yung pangangailangan na pwedeng matugunan po ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po sa muli, Ka Rudy. Ito nga po, itong isa na naman kababayan natin na taga rito sa Barangay 175. Ito po ay lumapit na naman sa ating tanggapan dito sa Ako Bicol Party List upang humingi ng tulong para sa kanyang anak na operahan sa heart center. Sa madaling balita ay tumawag uli ako sa buti nating Congressman Saldico, upang matulungan itong babae natin taga rito sa Caloocan. Opo. So, ano po yung maaari nating maitulong, Ka Rudy? Ay, tumawag agad sa atin ang ating buting Congressman Saldico. Bigyan mo ng 100,000 yan para mapira na kagad ang kanyang anak sa heart center. Ora mismo. Ora mismo. Yan, Nanay Sandra, 100,000 worth of guarantee letter ang maibibigay po sa inyo para naman po maoperahan na ang inyo pong anak na si Aaron. Yes po, maraming salamat po sa ating Congressman Saldic po, kay Congressman Jill Bongalon, at kay Sir Rudy Vizcaya. Maraming salamat po. Tulong na yun. Si Lord na bumahala sa inyo talaga sa biyaya. Pag-bless po sila lahat.
Maraming salamat po, Nanay, at si Lord na din po yung bahala para po ay gumaling at maging successful po yung operasyon ng inyong pong anak na si Aaron. Maraming salamat, Nanay. At maraming salamat din sa Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. At mga kaaksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang vlogger sa Camarines Sur inirereklamo pagkatapos raw kasing magbigay ng libreng pabahay ay nais na nitong bawiin ulit. Ang buong kwento, abangan. At mamaya lamang isa mula sa mga masugid na taga-subaybay ngayong hapon ang mapipiling makakatanggap ng 500 pesos. Kaya huwag kayong bibitaw mga kaaksyon dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangon yan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilig, asin pagtitiwala, naway padagos niya itong ipangadji ang mga kalusugan, asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan, asin magkasararo para sa mas malusog, asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po, asin maray na aldaw sa Indo Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa Gabos. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Ako lang nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon, isang construction worker sa Camarines Sur, inirereklamo ang isang vlogger na nagbigay sa kanya ng pabahay noon na ngayon ay pilit nang binabawi muli sa kanya. Makikita sa vlog ni Roy Buluan o mas kilala sa Oragon Honey ang pangakong ginawa at pagbigay ng bahay kay Felix Asur noong taong 2021. Ang ilang pangyayari sa vlog, panoorin po natin ito. Dito ka. Ate Basyon, pinapunta talaga kita dito. Tapos, alam kung bakit. Dahil ngayon pala, congratulations na. Alam mo yung kung anong surprise namin sa inyo? Hindi ko alam ang surprise. Yung bili nating materyales, sa inyo yun. Bahay niyo yung itatayo natin, hindi yung bahay namin. Oo nga, bahay niyo yung ipapatayo natin, hindi yung bahay namin. Bakit? Ayaw mo? Ano ba? Binili nating materyales para sa inyo yun. Bahay niyo yung gagawin. Yan mga ka-aksyon, yung ilang mga kuha sa vlog or video nitong si Oragon Honey na nagpapakita mga ka-aksyon na ibinigay niya itong bahay dito sa nagrereklamo. Mula sa ating satellite office sa Camarines Sur, makakausap natin si Felix Asur. Magandang hapon sa iyo, Felix. Magandang hapon din po, ma'am. Opo. Felix, matanong ko lang, kailan nagbigay ng pabahay sa iyo itong si Roy? Ano po, ma'am? Kailan nagbigay ng pabahay sa iyo itong si Roy, itong vlogger? June 10 po nagbigay sa amin, ma'am, mga June 27. 2020? 24 po. 2024. Sunod taong 2024 ba? So, ilang taon pa lang? 2021. Tama ba? Opo. Okay, 2021.
simula na nagbigay ng pabahay itong vlogger na si Roy sa inyong pamilya. Tama? Opo, ma'am. So, 3 taon na pala na nakalipas nang bigyan kayo ng pabahay nitong vlogger na si Roy. Ano yung nangyari? Bakit niya ngayon binabawi itong bahay na ibinigay sa inyo? Humingi lang po ako, ma'am, ng katibayan, ma'am, sa bahay, ma'am, na para meron kami may sarili kaming papel na sa lupa't bahay po. Yun ang hinihingi namin, sabi, ma'am, sa barangay po, ma'am. Hindi niya ba maibigay, ma'am? Okay, so kayo yung nag-demand na humingi ng katibayan na itong bahay ay talagang totally binigay na sa inyo ng vlogger. Opo, ma'am. Okay, so ano nangyari nung humingi ka sa kanya ng katibayan? Balik-balik ako sa barangay, ma'am. Parang ano niya kasi, ma'am, parang ginagawa ko na yung remedyo, ma'am, kasi, ma'am, wala kami alam man sa batas, ma'am, sa barangay, ma'am, eh. Okay. Linawin lang natin, Felix. Bago pa kayo humingi ng katibayan dito sa vlogger, ano yung nangyari? Nagkaroon ba ng problema? Nagkaroon ba ng pagbawi muna sa inyo ng bahay? Nagka-problema muna po kayo, ma'am. Kasi pa, ma'am, yung anak ko, ma'am, nag-content, ma'am, ng asin, ma'am. Tapos doon siya, kasi gusto naman yung anak ko mag-vlog din po, ma'am. Parang nainggit siya doon, ma'am. Nag-asin lang yung anak ko. Tapos nainggit po siya doon, ma'am. Yun ang sinimulan, ma'am, ng galit niya sa amin. So nagkaroon, ang sinasabi nyo ngayon, Felix, nagkaroon ng inggitan. Kaya nagalit sa inyo itong vlogger. Opo, ma'am. Okay, so dahil sa sinasabi mong yan, ang gusto ngayon ng vlogger ay is mabawi sa inyo yung bahay na ibinigay sa inyo. Opo, ma'am. Ibinabawi niya ako kasi na, ma'am, parang may, ma'am, na yung sabi niya, ma'am, ibinta niyo na lang yun, parang yun ang gano'n niya, ma'am, nag-usapan kasi sa barangay, ma'am, eh. Na parang mga alis kami doon, ma'am, sa bahay namin. Okay. Yung kagustuhan nitong vlogger na bawiin sa inyo, itong bahay, pumayag ka naman ba? Umalis kasi po ako, ma'am, kasi pinuntan yung mga anak ko doon, parang tinatakot niya. 2 days po siya pumunta rin sa bahay. Tapos, umuwi kami doon sa dati namin bahay na luma. Okay, so... Kasi yung mga anak ko, natatakot po. So, Felix, ang ginawa nyo, dahil sa tinatakot kayo nitong si Roy, iniwan muna ninyo yung bahay, umalis kayo at bumalik kayo doon sa dati nyong bahay na luma. Opo. Okay, so, anong klaseng pananakot ba itong ginagawa sa inyo ni Roy? Sisigaw po siya na gano'n, nagsisigaw siya. Bakit daw siya pinahiyagan yan? Ano daw? Bakit daw siya pinahiya? Sabi ko, anong problema? Sabi ko sa kanya, anong problema po? Sabi, sir, wala naman akong kasalanan sa inyo, wala naman kami, nanahimik man kami. Basta daw, yun lang, basta wala nun daw sa amin, na parang, tagalit siya, hindi ko nga malalaman po, sir, kung ano nangyari. Sabi ko, wala naman kami, hindi na kami nag-away niya. Paano, hindi ko naman, siguro po, inggit po. Ganyan, kasi daw, sabi niya sa amin, mayaman na raw kami, may bahay na kami, may motor na, o yung pinabahay ng sponsor sa kanya, sa amin. Okay, so aside doon sa mga sinasabi niyan sa inyo ni Roy, meron pa bang ibang panghaharas or pamimilit sa inyo na umalis na kayo dyan sa bahay na yan? Nagdoon po kami sa barangay. Wala naman po, hindi naman masyado pero galit siya po. Tapos babalik-balik po ko sa barangay. Pinaglaruan kami sa barangay. So nagkabaranggayan na kayo nito? Opo, nagkabaranggayan na po kami, ma'am. Ano yung napag-usapan nyo sa barangay? Na sabi niya na umalis na muna, ibenta lang daw para wala daw ingay, gano'n. Sabi, bakit naman kasi niya ako? Okay niya, para alis na kami niya, para hindi na kababalik siya, tinatakot yung mga anak ko. Okay, linawin ko lang, Felix, the reason why umalis kayo dyan sa bahay na yan, dahil pilit kayong pinapaalis at kung ano-ano yung pinagsasabi nitong vlogger sa inyo. Tinatakot kayo, kaya umalis muna kayo para bumalik muna kayo doon sa dating bahay ninyo. Opo, ma'am. Pero kung tatanungin kayo, gusto nyo pang bumalik dyan at dyan kayo manirahan? Ayaw na namin, ma'am. Ayaw na po namin. Ayaw nyo na, bakit? Kasi malapit lang sa bahay nila eh. Malapit na yung? Malapit po lang sa bahay namin dati, yung binabahay sa amin. Wait lang, linawin natin. Ano yung pinakarason, bakit ayaw mo nang bumalik dyan sa bahay na yan? Kasi ma'am, kagawad siya, ma'am. Baka man po anong gawin sa amin, ma'am. Alam mo naman, ma'am. Huwag na lang po kami, ma'am. Wala naman kami kakaya na mag-reklamo ganyan. Okay. So, dahil natatakot kayo dahil kagawad. Pero kung kayo yung tatanungin ko, alin ang mas gusto nyong tirahan? Yung lumang bahay nyo or dyan?
yung tatanungin ko, saan mo gustong tumira? Doon sa lumang bahay nyo or dyan pa rin sa pinagawa at binigay sa inyo ng vlogger? Sa lumang doon, dati ma'am, sa natin yung namin, ma'am, doon, ma'am, stay pa po kami doon, ma'am, tabi. So ayaw nyo na talaga dyan sa bahay na yan? Ano po, ma'am? So ayaw mo na talaga dyan sa bahay na yan na binigay sa iyo ni Roy? Ayaw na po namin, ma'am, tabi. Ayaw mo na po namin, ma'am. Oh, ayaw mo na pala. Bakit? Ano yung gusto nyo mong mangyari ngayon? Bakit nyo inireklamo? Bakit nyo idinulog ito sa aming programa? Kasi po, ma'am, yung ano, ma'am, yung minutes, ma'am, minamali nila. Baka baliktaran po kami nito, ma'am. Mali-mali po yung gano'n ginawa sa barangay. Ito po, ma'am, niremedyoan po nila tayo, ma'am. Ano ito po yung minutes, ma'am. Oo, anong nakalagay dyan sa mga papel na yan? Ito po yung minutes, ma'am. Oh, ano? Hinihingi namin, walang perma po pa. Okay, yung minutes of the meeting na ginawa dyan sa barangay, walang perma ninyo? Wala pong perma po. Oo, pero ano na nakalagay dyan sa loob ng minutes na yan? Ano nakapalaman? Ito po yung minutes, ma'am, na hindi ko si ma'am masyado maintindihan ito, ma'am. Medyo English naman po, ma'am, yung ano, ma'am. Okay, so ibig sabihin, binasa yan sa inyo, pero hindi naman kayo nagpirma. Ano po, ma'am? Okay, ibig sabihin, sabi ko, binasa yan sa inyong minutes, pero wala po kayong pirma at hindi nyo naintindihan. Wala pong perma po ng kapitan po. Wala pong perma po. Okay, so ngayon, ang gusto mong mangyari, ano yung gusto mong mangyari? Hinahabol mo pa rin yung bahay na yan na ibinigay sa inyo ni Roy, pero ayaw nyo naman tirhan. Ayaw mo na lang pong tirahan po kasi, ma'am, datatakot ko sa baka ano, yung mga anak ko, baka yun lang inilapit namin po sa programa niyo po, ma'am. Kaya nga, ayaw nyo nang tirhan. So, ano pa yung hinahabol nyo dyan sa bahay na yan? Ito po, ma'am, may bayaran kasi po siya, ma'am, sa minutes po, ma'am. Meron siyang babayaran? Oo, ito po, sa barangay na. Meron siyang babayaran dahil yung bahay na yan ay meron na kayong mga ipinaayos or mga ginastos dyan? Opo, ito, ma'am. Ako pa po, ma'am, gumawa. Okay, tulad ng mga ano? Bumili po ako ng mga materialis, ma'am. Mga materyales para mas mapaganda yung bahay. Sa amin pa po yung buhangin, kami lahat gumawa. Ako pa gumawa. Okay. So, pero kung wala nang pangaharas, wala nang takot na gagawin itong si Roy sa inyo, gugustuhin mo pa rin ba na tumira dyan sa bahay na yan? Ayaw na namin po, ma'am. Pabayaran na po kami kapag wala namin ito, ma'am. Okay, so ang habol nyo ngayon ay yung mga binili nyong materyales, mga ginastos nyo dyan, then ibibigay nyo na kay Roy at bahala na si Roy kung ano yung gagawin dyan sa bahay. Bibigyan talaga po, pagpagenta namin po, nag-usap pa kayo sa barangay. So nag-usap kayo sa barangay na... Nag-usap kayo sa barangay na ibebenta nyo na lang yung bahay? Oo. Nasa magkano naman yung halaga ng napag-usapan ninyo? Oo, okay naman yan. Sana po nag-uusapan namin. Kasi lang po, mga 1 year na po, hindi naman po nag-asikaso. Kaya nga, nasa magkano naman yung halaga na napag-usapan nyo sa barangay? Dati, ma'am, 100, ma'am. Ngayon, nagtawad naman po siya. Mag-iisa ng 40 lang. Yung libor ko lang daw po yan, ma'am. Okay, so, eto para mas maging malinaw yung usapin nito, para mabigyang linaw, etong reklamo nasa kabilang linya ng telepono ngayon, etong si Roy Buluan, ang vlogger na kilala sa Oragon Honey. Magandang hapon sa iyo, Roy. Hello, Roy, magandang hapon. Magandang hapon po, ma'am. Okay, pangalan mo, vlogger, Oragon Honey. Yes, ma'am. Tama. Kulang lang ng letter Y, pero yung basa is honey. Opo, ma'am. Okay. Matanong ka lang namin, Roy, totoo bang nagbigay ka ng libreng pabahay noong taong 2021 para dito kay Felix Asor at sa kanyang pamilya? Yes po. Yes, okay. So, bakit mo naman binigyan sila ng pabahay? Since 2019 po, ma'am, talagang ang content ko po talaga pagtulong. As a vlogger po, gusto kong makatulong sa mga kababayan po natin dito. So yung content mo talaga, yung content mo ay pagtulong. Ngayon, etong si Felix ay isa sa mga beneficiaryo mo sa iyong mga tinutulungan. Eto bang si Felix ay dati mo ng kaibigan, kakilala? Paano mo sila nakilala? Dati na po kasi siya po, halos karamihan po ng mga pinapabahay po namin, siya po yung gumagawa.
ang kapatid ko tapos yung mga kasamahan nila. Hindi ko pa po sila naiba-vlog. Nagtatrabaho na po talaga sa akin yan. Ayun, so matagal na ninyong, kumbaga, trabahador. Yes po. Okay. So, matanong ko lang din, Felix, ito bang mga tinutulong mo sa mga, tinutulungan mo sa mga content, saan galing yung mga perang binibigay mo sa kanila or itinutulong? Yung galing po yan sa sponsor ko, na gusto pong tulungan ng pamilya pong naiba-vlog ko. So doon po ako kumukuha ng mga gagastusin, tulad po ng papabahay at iba pang kailangan na tulong ng ating mga kabayan po. Okay. So ano nangyari, bakit makalipas ang 3 taon ay binabawi mo na raw yung bahay na binigay mo sa kanya? Ganito po yan, ma'am. Lilinawin ko din po yung mga aligasyon ni Felix sa akin. Wala akong pananakot na nangyari, ma'am. Gawa-gawa na lang po nila yan. Ito po yung nangyari. May nakakaaway po yan dito. Dalawa po silang tinutulungan ko dito, ma'am. Magkatabing bahay po sila. Bulag po yung babae. Nakakaaway po nila. Pinatulan po nitong asawa niya. Sa madaling sabi po, nagkasabunutan yung dalawa. Okay. Tapos? Siyempre po, ako po yung tumutulong sa kanila. So namagitan po ako. Kinausap ko po sila parehas. Yung pinupunto ko po sa kanila, bakit bulag na, pinatulan pa, na pwede namang iwasan ng asawa niya. So yun po yung dahilan. Hindi po yung sinasabi niya na nag-content yung anak niya. Wala pa po yun. Wala pa yun. So yun po yung umpisa. May nakaway po yan dito na kapitbahay nila. So namagitan lang ako. So, doon na po yan ang umpisa. Okay. Bakit umantong sa punto ng bawian ng bahay? Sponsor na po yun, ma'am. Kasi iniwan po nila yung bahay. Okay. Kailan ba nila iniwan yung bahay? Kasi inaamin naman itong si Felix na iniwan nila yung bahay dahil nga nagkaroon daw ng pananakot galing sa inyo. Wala pong pananakot, ma'am, na nangyari. Kinausap ko lang po sila dahil nga po doon sa nangyaring sabunutan ng mag-asawa. Siyempre, medyo siguro nakapagsalita ako ng hindi maganda dahil hindi nga po pwedeng patulan yung bulag. Okay. Kasi dapat sila yung umintindi, yung nakakakita, dapat sila yung umintindi doon sa okay. Bulag. Kung ganyan po, Sir Roy, ang inyo pong dahilan, siguro hindi naman siguro yun rason para bumawi po kayo ng mga bagay na ibinigay nyo na po. Kasi ang isang bagay, pag ibinigay nyo na po, ibig sabihin, inako po ng binigyan po ninyo, wala na po kayong siguro karapatan na pakialaman pa kung ano yung gusto nilang gawin doon. Unless otherwise, unless otherwise, yung pakikialam po ninyo ay medyo on the positive side. Yes, ma'am, kasi yun nga inaano ko. Eto, ma'am, lahat po ng desisyon hindi po galing sa akin yan. Kasi iniwan niya po nila yung bahay. Pinalam ko po sa sponsor po na iniwan nila Felix yung bahay. So, siyempre, yung sponsor, pinagpaguran din niya yung pinampatayo niya. So, ayaw niya naman masaya. Okay, ganito naman Roy, ano? Ang isang sponsor kasi, pag ikaw ay nag-sponsor, syempre gusto mong makatulong. Ngayon, nakatulong, maging masaya na sana yung sponsor mo dahil napakinabangan ng binigyan. Ngayon, meron ba kayong kasulatan na dapat itong bahay na to ay dapat hanggang dito lang na panahon na to at babawiin namin, or pag ito ay pinabayaan ninyo, babawiin namin? Meron ba kayong ganung mga kasunduan? Wala po kami, ma'am, wala po kaming kasulatan, pero ayun. Ano lang po. Okay. Doon pa lang, Mr. Roy, kayo na mismo nagsabi na wala po kayong kasunduan. Ngayon, pag sinabing mong binigay mo na yan. So, kung kayo naman po ang ilalagay namin sa beneficiary, like for example, itong si Felix, yung nagbigay po sa inyo, ano po yung mararamdaman ninyo na kayo po ay babawian ng bahay na ibinigay po sa inyo? Ma'am, ako po, hindi ako yung may kagustuhan na bawiin yung bahay. Sabi ko nga po kanina, may sponsor po ako na sinusunod. Okay. Kung ano po yung mga nangyayari, nakausap na po nila, ma'am, yung sponsor dyan. So, ang may gusto, ang binabanggit nyo po ngayon, ang may gusto po nitong bumawi ay yung sponsor. Yung sponsor na nagbigay.
Nakausap po nila ma'am yung sponsor, si Kapitan, nakausap din po nila yung sponsor. May kasunduan na po kami sa barangay na babayaran na lang sila. Sino ba itong sponsor? Kung hindi nyo po itatanggi or inyo pong mamarapatin, maaari po ba naming malaman kung sino po itong sponsor na ito? Sinawagan ko po ma'am kahapon, so ayaw niya magpabanggit ng pangalan. Okay. Kasi ang isang sponsor, once na anonymous yan, ibig sabihin, ang kagustuhan talaga niyan ay tumulong. Ngayon, kung babawiin yan, ano ba yung ebidensya or kasulatan na siya po yung sponsor at gusto niya talagang bawiin itong bahay? Nasa vlog naman po ma'am, nabanggit ko naman dun kung sino yung gustong tumulong sa kanila. Saka sila po mismo, alam nila kung sino yung tumulong sa kanila dahil mismong pinuntahan nga po sila dito, binisita. Okay? Hindi naman kaya nakakaya doon sa mga nakakakita o nakapanood na itong sponsor na to ay nagbibigay at magbabawi lang naman din ang ibinibigay. Kayo din, baka meron din sa inyo yan na, oy, etong si vlogger na to, baka mamimigay na naman ng tulong or bahay, tapos after several years, babawiin dahil lang sa konting problema. For the first time po ma'am na nangyari sa loob ng 3 taon o 4 taon kong pag-vlog, first time po na nangyari ito sa kanila lang. 23 na bahay na po yung pinaipagawa ko ma'am, minsan wala po akong binawi dyan. Unless kung talagang sasabihin ng sponsor kung ano yung dapat kong gawin. Okay, so ang pangalan ng sponsor na to ay Certain Gigi. Yun na banggit mo, tama? Yes ma'am. Okay. So, Roy, nabanggit kasi ni Felix na ang rason daw kung bakit ayaw niya nang bumalik sa bahay dahil natatakot na raw sa inyo dahil isa daw po kayong barangay kagawad. Yes po ma'am, kaya nga po kilala po ako dito sa barangay namin. Ipagtanong niyo po dito kung may naagrabihado akong tao dito. Sa pananakot, ma'am, influencer po ako ma'am, may pangalan po akong iniingatan. Kagawad po ako, may pangalan po akong iniingatan. So hindi po yan gagawin. Okay, so bakit hindi nyo na lang... Okay, ganito, kasi nababanggit ni Felix na nag-usap kayo sa barangay. Ngayon, ano ba yung napag-usapan nyo, kagawad? Yun nga po yung napag-usapan po namin dito. Ibebenta yung bahay, babayaran na lang sila kung magkano yung hinihingi nila. Nag-demand po sila ng 100,000 daw po yung ibabahayad sa kanila, which is hindi naman po kaya ng sponsor kasi retired na po siya. So, nagkasundo po kami sa halagang 40,000. Kasi sabi naman itong si Felix, meron naman talaga silang mga biniling materyales, inayos naman nila yung bahay, so talagang nagbitaw din sila ng pera. Ngayon, syempre kailangan nyo mag-meet halfway. Kung gusto mo talagang bawiin, babayaran mo talaga yung mga ginastos. Ngayon, aside ba doon sa pabahay, Felix, aside ba doon sa mga sa tulong na pabahay, Roy, ano pa ba yung naitulong mo sa kanila? Mga malilit na bagay na lang po yun, ma'am. Focus na lang po tayo siguro sa pabahay sa kanila. So, okay. So, first time ito sa history ng vlogging, na isang beneficiaryo ng pabahay ay binabawian ngayon ng bahay dahil sa mga rason na ganito. Sige, para sa legal na aksyon, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Attorney Jesus Lapus. Magandang hapon po, Attorney Jess. Magandang hapon po. Apo. Lahat ng tagapakinig ninyo. Attorney Jess, eto po, ibang-iba po ito sa istorya ng vlogging kasi beneficiaryo versus vlogger na nagbigay po ng pabahay sa kanila. Ngayon, basado po dito sa vlogger, wala pong kasulatan o pinirmahan or kasunduan na eto pong bahay na to ay pag iniwan, inabandona or hindi na tinirahan or ano pa man na rason ay pwede pong bawiin sa kanila. Ngayon, ano po ba yung nakasaad sa batas patungkol po dito sa sitwasyon na kinakaharap ngayon nila Felix at eto pong si Roy? Base po kasi sa batas, the accessory follows the principal po, no? Meaning po, kung ano po yung mga improvements na nilagay ng isang tao sa isang property, kung sino po yung owner ng property, siya rin may magmamayari ng accessory. Pero in this case po kasi, I believe si Mr. Azor po kasi is, siya po ba ang gumawa ng mga improvements, including ng bahay po, no? Sa mismong property? Tama po ba?
according po dito kay Felix, siya mismo daw po yung gumawa ng improvement dito po sa property na ibinigay po nitong si Roy. Opo. So, yun nga po, pero even if ang sinasabi po ng batas is accessory follows the principal, meaning kung ano po yung ginawang improvement, kung sino po yung may-ari, siya rin na may-ari ng accessory, hindi naman po ibig sabihin na wala ng karapatan yung gumawa ng mga improvements. So, under the law po, sa Civil Code natin, sa Articles 448 to 450, kasi matuturingan naman po si Mr. Azor na builder in good faith, since ginawa niya yung mga improvements na yun, na may paintulot naman doon sa may-ari ng lupa. Opo. Meron naman pong choice yung may-ari ng lupa. Ang choices niya po is either bayaran niya yung si Mr. Azor ng lahat ng ginastos niya na ginawa niyang improvements doon sa yung value ng improvements na ginawa niya doon sa property, or pwede niya rin i-compel si Mr. Azor na bayaran yung buong property kasama na yung lupa kung may kaya siya, kung may kakayanan siyang gawin yon. And pwede rin niya rin pong bilhin nga yung lupa kasama na rin po yung accessory doon. Again, kung may kakayahan si Mr. Azor. But in the event po na ayaw pong pupiliin nung may-ari ng property, yung any of the options available po under the batas, gagawin po is kailangan niya po bayaran yung builder in good faith, in this case po si Mr. Azor, ng lahat ng value ng ginawa niya improvements sa property. Opo. So ibig sabihin po nito, attorney, pwede po silang magkasundo kung ano po yung value, o pwede rin po yung i-detalye ni Mr. Azor yung mga lahat ng ginawa niya improvements, including na po yung value ng mga ginastos niya. Opo, so ibig sabihin po nito, Attorney Jess, may laban po itong si Felix na minsan ang naging feature po sa isang vlog nitong si Roy na habulin po kung ano po yung mga na gastos niya pong improvement para po dito sa bahay na ito. Opo, meron po siya definitely karapatan kasi may tuturing naman po si Mr. Felix na builder in good faith kasi meaning yung during the stay niya saka ginawa niya yung mga improvements na yon sa property, may pahintulot naman siya. Kasi kung ang lumalabas po ay wala siyang pahintulot ng ginawa niya yon, kumbaga parang ino-occupy niya o pinopossess niya yung property ng walang pahintulot tapos nagbigay siya ng mga improvements doon, magiging builder in bad faith po siya. In that case, wala pong habol si Mr. Felix. But since ginawa niya po yung mga improvements na yun, may pahintulot ng may-ari ng property dahil pinatuloy naman siya doon, pinatira siya, may pwede po siyang bayaran ng value ng mga improvements na ginawa niya. Opo. Ano naman po, attorney, yung pwedeng kaharapin po na reklamo or kaso nitong si Roy if in case po ay ipagsapilitan niya pong bawiin itong bahay na hindi niya po nabibigyan ng karapatang halaga, ito pong si Felix dahil po sa mga naigastos niya or improvement sa bahay na ito? Yun lang po ang mangyayari dyan. Ang pwede lang po talagang reklamo ni Felix dyan is yung unjust enrichment po. Meaning, yung kailangan niya po makolektang kabayaran doon sa mga ginawa niyang improvements. Pero, iba pong kaso yung ayaw niyang umalis kasi hindi naman niya po pag-aari ang property. So, may karapatan po talaga yung may-ari ng property na paalisin siya dyan. Iba pong usapan yung magsistay ka nang walang pahintulot and iba rin po yung kaso na may claim ka sa kanila for the payment of the improvement. So magkahiwalay po yun. Actually, Attorney Jess, although may karapatan po siya na humingi po ng kabayaran dun sa mga ginawa niyang improvement, wala rin naman din po siyang karapatan mag-stay doon ng labag sa kalooban ng may-ari mismo ng property. So magkaibang ano po yan, magkaibang issue po yan. Actually, Attorney Jess, at this moment po, wala na po itong pamilya ni Felix doon po sa bahay. Dahil ayaw na nga po nilang bumalik po doon dahil natatakot daw po sila. Ngayon, ang gusto na lang po nila ay talagang mabayaran po sila ng mga ginastos nilang pang-enhance or improvement ng bahay. Opo, pwede po silang definitely magkaso, collection of sum of money po sila na mag-file po sila ng civil case para po mabayaran yung lahat ng mga nagastos na dun sa property during the time na nandun sila as improvements. Opo. So, Attorney Jess, definitely mag-file ng kaso.
Apo, Attorney Jess, nakikinig po ngayon itong si Roy. Ito po yung vlogger na nagbigay po nitong pabahay kina Felix. Baka meron po kayong advice para naman po ay mas maintindihan po niya kung ano yung dapat niyang gawin para naman po ay hindi na po ito umabot sa kasuhan. Yun nga sinasabi ko, si Mr. Roy, siguro mas maganda kung pag-usapan niyo na lang yan kasi syempre at the end of the day, pinahintulutan niya naman niya na tumira dyan. Tapos, malinaw naman yung batas na anything na gawin dyan, improvement sa property, kailangan talagang bigyan ng kabayaran yung gumawa ng improvements na yon. Kasi, builder in good faith naman ito si Mr. Felix and may pinagsamahan naman kayo before, magkaayos naman kayo. So, bigyan na lang natin yung nararapat at yung karapatan ng isang party para maiwas na yung kasuhan. Kasi ang mangyayari dyan, magkasuhan pa kayo, mas malaki pang gulo yan, mas malaki pang gastos. So, mas mabuti talaga kung aralin na lang natin, tingnan na lang natin yung karapatan ng isa't isa at magkaayos na lang. Ayun. So, mag-usap na lang sila at mag-meet sila halfway kung ano yung obligasyon ng isa at ano naman yung karapatan ng isa para naman ay hindi na umabot pa ito sa kasuhan. Maraming salamat po sa inyo, Attorney Jess. At syempre, malinaw po sa amin yung mga karapatan at halaga po ng isa't isa para naman po ay magkaroon po sila ng pagkakaintindihan sa bagay na ito. Maraming salamat po, Attorney Jess Lapus. Maraming salamat din po and magandang hapon. Apo. So, balikan natin itong si Roy at si Felix. Roy? Yes po, ma'am. Apo, Roy, napakinggan mo itong si attorney, na mas maayos na or mas maganda kung mag-usap kayo sa barangay para magkaroon kayo ng formal na kasunduan. Yes, ma'am. Nag-usap, nung nakarang linggo po sana, may usapan kami sa barangay, kaso hindi lang po sila sumipot. Okay, so may usapan kayo sa barangay. Okay. Ano ba yung last nyong napag-usapan sa barangay? Nasa magkano ba yung halaga na gusto nyong ibalik sa kanya para naman doon sa paggastos nila, pagbili ng mga materyales sa bahay na yon? Yung usapan po namin, ma'am, 40,000. 40,000? Nag-okay naman ba sila sa 40,000? Opo, andito nga po sa nag-okay naman po sila. Ito naman sa minutes na hindi ko dun sa barangay. Umukay na po sila sa 40,000. Aha. So umukay sila pero yan pala yung sinasabi nitong si Felix. Yan pala yung sinasabi nitong si Felix na hindi naman sila pumirma. So ibig sabihin hindi pa siguro sa kanila okay na 40,000 lang yung ibabalik nyong halaga. Hindi naman po sila siguro kailangan pumirma dito, ma'am, kasi kung makita niyo po dito sa yung sekretary lang po yung nagpirma tapos si barangay captain. Tapos ayan, sekretary po. Okay. So, ganito na lang, Felix, at Roy. Andyan ba si Felix? Ma'am. Okay, Felix, napakinggan mo si Attorney Jess. Kailangan na lang ninyong mag-usap nitong si Roy para naman ay maging malinaw sa inyo yung inyong kasunduan. Ngayon, ang sinasabi ni Attorney Jess, meron kayong karapatan na mabayaran kung ilan man yung mga ginastos ninyo. At ito namang si Roy, ay kailangan ibigay sa inyo yung mga ginastos nyo dahil pag naibigay yon, sige, kung ano yung gusto niyang gawin doon sa bahay, ay karapatan niya na yon. Ma'am, lilinawin ko lang po, ma'am. Kung pwede po. Okay, sige po, kagawad. Babayaran po namin siya ng 40,000. Pag naibenta na po yung bahay, so paano po namin maibibenta yung bahay? Kung hindi po sila umalis doon, yung susi po, hindi nila tinoturnover sa amin, although nag-usap na yung sponsor na kasi kapitan, nag-okay na sila. Okay, wait lang. Wait lang. Felix, ang sabi nyo, Felix, ang sabi mo ay umalis na kayo doon sa bahay. Hindi po, ma'am. Nag-iwas lang muna po kami doon, ma'am. Okay, ganito, Felix, Iniiwas ko po yung anak ko ba to, Ganito, Felix, dahil nababanggit mo na ayaw nyo nang tumira dyan at gusto nyong mabayaran kayo, okay na sa inyo yung 40,000 base sa pag-uusap ninyo? Okay lang po sa akin. Okay. Balik lang po kahit kung kailangan okay lang yan, ma'am. Okay, so kung okay na sa inyo yung 40,000, ang hiling pala nitong si Kagawad, ibalik nyo yung susi para naman mabenta na yung bahay at mabayaran na kayo. Opo, ma'am. Okay. Pero, ma'am, so, ngayon, Felix, pwede nyo nang ibalik yung susi at pupunta po tayo sa barangay para once and for all mag-usap kayo kung ano yung kasunduan. Pag naibenta na yung bahay, babayaran kayo ng 40,000.
Okay yun sa inyo, Felix? Opo, ma'am. Ma'am, magpapasama po kami, ma'am, sa inyo, ma'am. Kasi yes. Sa barangay, ma'am, wala akong tiwala, ma'am. Okay, huwag kayong mag-alala, Felix, dahil sasamahan kayo ng aming team para kayo ay mag-usap sa barangay. At ito naman si Sir Roy. Roy? Okay, nangangako ka ba na once na naibenta na yung bahay ay mababayaran mo sila ng 40,000? Yes, ma'am. Ayun. Yes, ma'am. Ayaw ko pong sirain yung kasunduan po namin. Totoong tao po kami nakikiusap. Okay. Pag-usap lang sila po sa amin ng maayos. Wala pong problema. Okay, very good naman pala nito si Roy. Sige, Roy, at sasamahan kayo ng aming team para kayo ay mag-usap sa barangay at magkaroon kayo ng kasunduan para naman yung hinihiling nitong si Felix ay maibigay nyo. At the same time, yung bahay na yan ay maibenta nyo na. Maraming salamat, Roy and Felix. Yes, ma'am. Okay, so maraming salamat, Roy, sa iyong oras at syempre sa pagsagot dito sa reklamong ito ni Felix. Felix? Po. Okay na, sasamahan ka namin ng aming team para dito sa paghaharap nyo nitong si Kagawad Roy. Opo, ma'am. Tapos, ma'am, magagawa ko, ma'am, ng katibayan na hindi na ganbala yung mga anak ko kasi natatakot din ako, ma'am. Sige, Roy. Sige, Felix, lahat yan ay ilalagay natin, ipalalagay natin sa record para lahat ay nakasulat sa record. Importante yung naka-black and white. Opo, salamat po, ma'am. Okay, maraming salamat din sa iyo, Felix at Roy. At eto mga ka-aksyon, mamamahagi na muli ang aming programa ng 500 pesos para sa aming mga masugid na taga-subaybay. Huwag na nating patagalin pa at tawagan na natin ang mananalo ngayong hapon. Nasa linya na, magandang hapon. Hello? Ayan, tinatawagan pa. Okay, so abang-abang kayo mga ka-aksyon dahil tumataginting na 500 pesos ang inyong mapapanalunan ngayon. Hello? Hello! Ayun! Ano yung pangalan? Taga saan ka? At ilang taon ka na? Risa May Palma po. Risa May? 23 years old. Daet Camarines Norte. Ay, taga Daet Camarines Norte. Kumusta? Nanonood ka ba ngayon ng live? Opo. Okay. Nagpipili po. Ano ba? Meron ka bang hanap buhay or nag-aaral ka pa? Nagpipili po. Nagpipili. Nagpipili. Mamimili, ano yan? Yung gumagawa kayo, nagluluto ng mga pili. Nag-aani po kami ng pili. Nag-aani ng pili. Yun palang tawag doon, mamipili. Okay. Ikaw ba ay meron ka ng sariling pamilya at mga anak? Meron na po. Okay, sige. Si Mister, ano yung hanap buhay? Construction worker po. Construction worker, okay. Nay, kayo po ba ay talagang nanonood ng aming live araw-araw? Simula lang po kahapon lang po ako nag-ano. Simula kahapon, baguhan kang viewers namin. Pero ang pinaka-importante, maswerte ka dahil kayo po yung natawagan. Ngayon, ang tanong ko po, Nay, ano po yung natunghayan mo ngayong hapon sa aming programa? Yung vlogger po, binabawi yung bahay. Okay. Kay Felix at Roy. Oo. Ano yung naramdaman mo na isang vlogger ay binabawi yung bahay sa kanyang nabigyan? Opo. Okay, opo. Sige, at umiiyak na yung anak mo. Dahil dyan ay ikaw yung maswerteng napili ngayong mabigyan ng 500 pesos. Congratulations at maligayang bagong taon and advance happy Valentine's Day. Salamat po sa akong Bicol party list. Ayun. Kumusta yung love life mo ngayon? Okay naman po. Ano yung plano mo sa Valentine's Day? Wala po. Okay lang, lilipas din yan. Lilipas din yung February 14. Apo. Congratulations po sa inyo at huwag nyo pong ibababa yung telepono dahil kakausapin pa kayo ng aming team para naman malaman nyo kung paano nyo matanggap etong 500 pesos. Congratulations! Hello? Hello po, nawawala. Ay, sorry. Basta nandyan ka. Congratulations sa iyo. Hello, congratulations! Salamat po! Ayan, thank you din. Tuloy-tuloy mga ka-aksyon ang pamamahagi ng tulong mula sa aming programa. Malay nyo mga ka-aksyon, kayo nang susunod naming matawagan. Kaya para sa mga mechanics, panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon, dahil buwan na naman ng mga puso, ang aming programa ay mamamahagi sa inyo ng saya.
upang maswerteng matawagan sa aming programa at mabigyan ng 500 pesos. Simple lang ang dapat ninyong gawin. Una, dapat nakafollow ka sa social media pages ng aming programa. Mula sa Facebook, YouTube, TikTok at Instagram. Pangalawa, manood sa aming live episode kada Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Pangatlo, sa aming live episode, mag-share, like at comment ng inyong opinion tungkol sa inyong napanood. Pang-apat, mag-iwan ng inyong detalye sa aming Facebook account, pangalan, address at contact number. Kaya ano bang iniintay ninyo mga ka-aksyon? Ayahin na ang buong pamilya at manood sa aming programa. Happy Valentine's mga ka-aksyon! At yan ang ating mga natunghayan at ora mismong inaksyonan ngayong hapon. At para naman sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3 Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Gowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol tabang ora mismo. At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones, magandang hapon at salamat. At ito ang tabang ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating Congress.